So here is the actual unit of Samsung Galaxy S7 Edge. So ito po yung box niya. Ito po yung package. Charger, USB cable, headset, and the SIM injector. Now you will be used to insert SIM. So here is the actual unit. Emboss yung Samsung logo niya, so hindi siya natatanggal kahit kaskasin po natin. And ganun din po yung screen niya. Corning Gorilla Glass po ito, so hindi din po siya nagagasgas. And mabigat po siya. So, naka-plastic po yung likod natin for protection kasi super glossy po kasi yung likod ng S7 Edge. So, konting ano mo lang ay madali siyang magasgas. Kaya, better once na nag-avail po kayo nito is bilhan nyo na po kagad ng casing. So, hindi po gasgas yan. Sa plastic lang po gasgas yan. So, once we remove. So, very smooth po yung unit. By the way, ito po yung color gold na S7 Edge. So, let's open the unit. So, as you can see, may pagka-edge po yung gilid niya. This one. Kita niyo po. Edge po siya. Unlike yung S7, straight lang po, pero may pagka-curve po siya sa gilid. And I will show you the edge panel later. So we open the unit. Okay. Very smooth po. Let's check the response time. Wait. Okay. So, mabilis po siya. Latest octa-core chipset po ito. And it has 2 GB RAM. And 5.5 inches po yung laki niya. So, explore pa natin yung unit. So, sa home menu muna tayo. Okay. So, kung nakikita niyo po tong white bar na ito, ito po yung sinasabi ko sa inyo, edge panel. So, once you swipe it, lalabas po yan. Ang tawag po dito ay edge panel. So, number 1, we have the apps edge. Second, we have the people edge. Pag people edge po, makikita nyo may plus icon. So, pwede nyo pong lagay mga shortcut contacts ninyo. Kunyari, number 1 ko, husband or wife niyo, then your mother, ganun po. Mag-set po kayo ng contacts nyo. Then, third page, the internet. So, parang shortcut siya. So, number 1 siguro, dahil lahat tayo may link ng Facebook. So, let's add www.facebook.com. So, magbo-bookmark lang po tayo dyan ng website na gusto nating parang gusto nating bisitahin mostly, ganun. So, add bookmark lang po natin yun. The fourth one is the quick tools. So, yung naka-quick tools dito, nakaset ay flashlight. So, yan po. Tanggalin natin. Working po yung flashlight. So, ayan po. Then, the next one is add city to view weather information. So, kayo na pong bala dyan kung ano pong location nyo. So, dun nyo po iset. And the last one is Yahoo. So, back natin. So, yun po yan. Na-off po to sa settings. Kung ayaw nyo po yung may edge panel, nasa na-off po yan sa settings. I'm going to show you how to off. So go auto-rotate siya up. So, naka-activate po kasi yung auto-rotate. So here's the settings. So may ear gesture pala to. So here's the ear gesture I'm gonna show. Wait. Ito kasi yung sensor niya. This one. Ayan o. Kaya madali siyang nag... Ayan. So as you can see, mabilis po yung response ng ear gesture niya. Okay. Kahit po dito working yan. Okay, back to settings. So, off muna natin yung ear gesture. Edge screen. Ito yung sinasabi sa inyo. Pwede nyo siyang i-off. So, ngayon, naka-on siya. So, pwede nyo po siyang i-off kung ayaw nyo po yung may edge panel. Then, under security. So, same lang siya dun sa mga previous videos ko. So, may fingerprint unlock din siya, password, pin, pattern, or swipe. So, mostly common settings lang to sa, sa mga Android phone. So, language, familiar na po kayo dyan. Battery, storage. So, yun po. Under settings. Then, so, to have Play Store, need a Gmail account. Sa messaging naman, so here's the keyboard of S7 Edge. Pwede nyo palitan yan. You can download keyboard layouts sa Play Store. And dialer, phone. So ito naman po yung front camera po ng phone. So as you can see, malinaw po talaga siya. 5 MP po yan. Ayan po. Ayan po yung quality ng front camera. So here is the back camera of S7 Edge. So sobrang linaw niya po talaga. Mabilis din po yung kanyang FPS or yung frames per second. Very clear quality po. As you can see.